Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. Ito po ay ang bakod na lupa. Yan. Yan guys. Sabi ng mga ito ay gawa ng mga sinaunang Saudi. Yan. Lupa po yan na may dayami. Ay taang patok. Sobrang tigas. Yan. Tapos yan. Punta tayo dito. Yan. Yan guys. Ito po ay malalim. Sobrang malalim. Hindi ka namamatay kung mahulog ka rito. Yan guys. Tingnan nyo. Malalim. Stay kami ng mga isang linggo siguro dito para alam nyo na, lawas dito, lawas doon kasi malayo ang lugar na to sa bayan. Kailangan driver talaga ang kailangan dito. Yan. Yan guys. Ayun, sa ano pa yun, yung lugar na yun doon ay kasama sa pag-aari ng amo namin. Yung bahay na yun, kung nakikita nyo yung bahay doon ang daanan. Yan. Tapos mamaya punta tayo doon sa mga bahay gawa rin sa lupa. Gawa din sa lupa yung bahay na yan. Puro gawa sa lupa. Pero parang gawa sa semento. Sa sobrang tibay. Yan, tingnan nyo yung tower na yan. Kung ilang taon na yan. Pero gawa sa lupa. Hindi nagigiba. Kaya ayan, enjoy lang tayo sa mga video na gagawin ko dito. Tapos kaya lang, may upload na sigurado ito kasi walang gano'ng signal dito. Ayan guys, sana magustuhan nyo ito. Mga bato na to ay ano to, adobe
Yan, adobe. Yan guys. Tapos ang simoy ng hangin dito malamig. Pero sabi disyerto to, pero ang lamig-lamig ng hangin dito. Malakas-lakas pa ang simoy. Ayan. Kaya dyan tayo pag ano, pag may oras kasi tayo dyan. Dyan daw yung mga alagang tupa. Tapos doon sa kabila, doon sa bandaron, nandyan yung pangkarera ng camel. Ayan. Ayan. Hindi ko lang alam kung may akyatan to sa taas. Sana, kung may maakyat sana tayo dyan sa taas na yan. Makikita natin yung view sa taas. Mamaya kasama tayo doon sa Pilipino na nakatira dito para makuha na natin ng video lahat ng view rito. Dito muna tayo hanggang wala yung Pilipino na kasama natin. Basta yung bakod na yan, gawa yan sa lupa. Gawa daw na sinaunang Saudi. Ayan. Mga ano na to, ng bakod na yan, yan. Alam yan. Yan guys. Diba? Gawa sa lupa. Sitibay ng bato ang lupa na bakod na yan. Hindi lang maulan sa atin, mas maganda pa yata to, presko sa matibay. So, may tunog, batong-bato ang tunog. Ano, dayami. Lupang lupa guys, oh. Hindi masasabi na hindi lupa kasi kulay brown. Yun lang. Pag umulan, hindi naman siguro natitibag to kasi matibay naman eh. Yan. Kaya tayo natin yung ibang ano, mga kasama natin para mag-enjoy tayo sa kakagala. Sige na, bye bye. Ito guys, tignan nyo yung fountain dito sa loob ng palasyo namin. Ayan. Sabi mo kung saan nasa disyerto ka, maganda ba naman ito. Ayan. Tapos ito yung palasyo nya. Ayan. Ayan yung bahay na lupa. Natin yung kasama natin. Ayan. Fountain. Ayan, fountain. Wow. Ayan guys, sobrang ganda ng bahay na lupa. Hindi mo masasabi na lupa eh, parang gawa sa ano eh, lupa na adobe. Ganda nito. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, naputol yung kanina. Ayan. Ayan ang binig dito sa ibaba. Talagang kita mo naman disyerto dyan sa paligid, pero dito sa loob, ayan, ang ganda, diba? Tapos yan yung pinaka palasyo niya. Ayan. Kaya sarap magbakasyon dito. Kaya lang di bakasyon na pinunta natin dito eh, trabaho. Ayan, tingnan nyo guys. So, sa ganda ba naman ito, masasabi mong nasa disyerto ka. Ayan, diba? Ayan yung mini falls niya. Ayan yung mini falls. Sa ganda ba naman yan.
napanood nyo to ay mat-enjoy din kayo sa video ko lang sa baba. Ayan. Ayan. Ayan guys. Tapos ayun yung building na mataas din. Puro gawa sa lupa yan. Ayan. Kaya ayan. Pero kainit-initan pero ang hangin dito malamig. Ayan. Diba guys? Ayan. Ayan yung fountain nya. Wala sa taas hanggang sa baba. Ayan. Diba? Parang ano to yata eh. Itong bilya na to ay ayan, ang bilya na yan. Parang tambayan lang. Ayan. Ano to guys? Ayan. So guys, mamaya uli ito muna tayo, hanggang dito muna lang muna. Sige, bye bye.